Ikaw ba ka sales? Okay. Damayay na nito. Okay, second mukbang ni namo mga kakilay, no? So, tanatan-aw lang mo nila sa mong kaonan, no? Nami karoy manok. So, taran manok, o, dapat, o. Sponsor by... Tik lang. Sige, let's eat. So, unsa may buhaton ito? First buhaton, before magkaon. No. Dapat tilawan sa... Sige, pray. Ikaw, pray lang. Sige. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Pray lang. Taro nga. Lord, thank you sa pagkaon, Lord. Amen. Okay, amen. Okay, what's... Sige, sige, ikaw na. Hindi, mga on. Ate! May lamig nga content kay kaon ba, busog ba? Ate! Ha? Chelsea. Oh, dito, ate. Nakuha na ko itong ako. Kabot ka, te? Oy! Akuha rin ito ng manok diri yata ni. Lamilo na ni kay. Ulit ba? Ulo mo guys. Favorite na ko ni Alex yung manok diri sa Tagum guys. The front. Mapalit na siya sa ano, Francos. Damian ni Alex yung manok. Spicy na, de? 220 lang spicy niya, regular 200. Francos, baka naman. Tuloy, bud. Wala awat ah! Wala awat ah! Uy, anin? Tuloy. Diyan lang sa sanito. Diyan ko anak ko ba? Met, dili. Dati Julian, na ano na Jud? Natumingin nga si chicken no. Natupad na gid no. Mga na? Ano siya si Angel? Gawa si Angel? I-shout out si Angel Jen, no? Uli ka? Tingnan. Siya ang tatag-video ka ron. Ate Angel! Ulit ka? Oh? Mukbang eh! Mukbang is real. Ay, dapat kamong beauty sila dati. Oo. Kaya ang mga kamot masilikanay na po. Sambi mo. Kambi mo ka. Sambi mo, para di mo mag-igo. Yung bagay mo utaon. Ay, wala nga po na na. Ay, doon mo na gamit. Ito yung sabi na. Hi guys. Nawa lagi mong bangs ni. Ito. Uy. Ay. Wala awat ah! Wala awat ah! Ano yung mukbang perme? Yan ang sponsor. Salamat ka sa sponsor ano. Kabalo na, pinsa ka, naka-gray ka, naka-gray. Yung kanina. Tapos buhok. Naka-buhok. Kaya meron kang gawin ka. Ay, salamat. Wala nga ko. Francos na muna, spicy. Tumnupin natin ba?
Topic na tayo, may nawa ko rin. Wala nag-usap. Sabi, nagdala, nagdala sila. Sa mga agad, ay. Pag uman ani, dapat yung ice cream. Klaro. Hmm? Sabon ko. Lamon na lang yung lamon. Sorry, tingin ani Permin. Sana all. Mahina. Urut na to ni ba? Ito maganda, Julian. Si Kaon, sila sa kapat na kabuok. Napaldo yung mga kuwanda iti. Watak mga kakilay! Oh my God! Tingnan mo kay, umar magbuhangin-hangin. Ano yun? Pandam ba? Ay, napay orange. Napay yung ice cream. Ay. Ha? Kaon ka ino. Panawag silingan ka. Panawag silingan. Ayan, may mukbang dito. Ito naman mukhang mukbang. Ang tawag niya, mukbangers na mo. Ha? Kadiga, patani. Uy, napay. Kapila di dapat. Kaman na mukbang ay. Ano naman? Hindi mapigilan. Mukbang niya pero bulat. Ha? Nakumain siya. Pang ka? Magulay. Kapag yung naman mo, kapag yung nahulog. Na-record, di mo saan yung na-record? Hindi, na-record ni. You said 1, 2, 3, go. What's up mga kakilay? Huh? Napunta na. Reverse. Ay, Yan. Ito, tigil yan. Magkakot ko eh. Ay, ganahanin yung makuhan. Mukbang, kani o katong sa una. ano? Uy! Ito lang mong gidilit. Ano naman? Dami, wine. Ito na rin, wala ito lami. Pamahaw nga. Pagkaba. Ano, yun natin, magkadugay, magkalami. Sunod. Pizza. Dahil itong sunod. Lami, po. Lami pa, ni. Hawon. Ano, mga litsong grip. Pangan na to, kaon. Kira. Magtingog siya ba? Kada lang yung microphone. Say now. May blood. Kau na to. Pinog di mahurot ba eh? Nga. Iyo, sinising kahon ba? Ay, nawala. Pwede.
Mega. Ano color? Ano color? Ha? Mo di orange pangalan ni kay orange mo din ni. Dapat mo pangalan. Okay. Itoyo man mo ning palit nga ning palit din para makainom ng mga bata. Sige lang, te. Uy, na mo ni Bukan ako kay. eh. Importante man mo para sa mo. Sayang din mo sa mo. Walang awat ha? Walang awat ha? Sumo ka? Wait. Dali makapag yung manok nyo. Ate Julian, ha? Rice. Mahal Ate Julian. Kote chow. Saan mo siya? Chow sa? Mo nilang ging ha? Ayo, Dora. Dora. Tumata mo. Ini rice, Ma'am? Ini rice? Rice pa mo? Ha? Ano ba rin? Kamu munta? Nag-grill na. Grill yan. Natag na ko ni kay Kwa. Kamu mo ko. Ako? Bihog. What's up? Dali mo. Mga kakilay! Sige. Mga kakilay! Ikaw ang mag-cancel? Gracias. Ito. Ha? Isa to. Natuklaw ba? Oh my God! Wow! Gracias. Sige na. Naku, Ang buta lang tayo, mahal. Mukha na busog lang? Ha? Uy! Uy. ito yan. Oh, mukbang mo. Oh, ice cubes. Ikaw, Tichels. Ice cube. Kini, may lami mukbang mo, no? Ice cube. Ha? Bangun? Shot na din, dugay na kini nga plato. Kita luntong na ba? Tulog na. Inom ka? Hindi, sigla Sino na to. kami? Hindi na ka? Ha? Sino tayo babalik pa ng ice cream? Gracias! Ungog kayo ba? Gracias. Yan ang lang makatugab. Utot na kalangging ron. Hindi lugay Dala, ng di ko price. muna nagbanir. Napay price o? Napay price? Ito ako mag-isip. Si Dog mo. Sige na. Magbabay na sila. Bye-bye. Busog mo wala. Sug na guys. Sir, yan lang. Bye. Bye. Oh, kita nyo guys, surut na. So, mawalan to karon na video. So, don't forget to hit the like, share, and subscribe our channel. Sige, mawalan to karon guys. So, bye-bye. Sige. Ikaw, ano Jay? Before magbabay, mag-thank you sa misang sponsor. Red Joyce. Yeah. Work at ano. Halisa ba? Ay, kuya, hoy. Iusap mo yung video. Iusap mo yung video. Before this video ends, I would like to thank our sponsor, Red Joyce Romania.
Manglimpyo pa may manglimpyo. Bye-bye.